Meron tayong ire-restore na TMX 155. Yan. Ire-restore natin. Ibabalik natin sa dati niyang ganda. Yan po. Marami-rami tayong gagawin. Ito, ipinturahan natin yung mga side-by-side crankcase niya. At yung chassis niya. Ito, dito kami mahirapan nito. Ito. Ayan. Welding. Bibuild upan po natin ulit yan. So yan po mga boss, yan po yung itsura nya. May kulong-kulong po siya, andun po yung kulong-kulong. So yan mga boss, samahan nyo kami magbaklas. Okay, 110. Mga boss, natanggalan namin lahat yung iba mga pyesa niya. Kaya naman yung iba. Tapos ito yung kanyang harness wire. Ito, sinisimulan ng baklas, hindi pa kasi yung yung kanyang stock pipe. Kaya mga boss,
So yung mga boss, nabaklasan natin lahat. Lilinisin naman natin yan. Ayan po. Mga boss, ayun na po lahat yung ano natin, nabaklas natin. Maglilinis muna tayo abang-abang sa part 2. Lilinisin natin yan. Yan. Kaya ito, ayusin natin ulit yan. Yan, naka-welding oh. Ayan yung makina niya. So yung mga boss, abang-abang sa part 2.